4 na po ng hapon, pag-uusapan natin ang umiral na enhanced community quarantine dahil sa COVID-19 pandemic. Ako po si Ed Lingaw. At ako naman po si Maricel Halili. Napapakinggan din tayo ngayon sa Radyo 5 92.3 News FM. Live streaming na rin kami sa news5.com.ph pati sa Facebook pages ng 1PH at Radyo 5. Kaya kung may katanungan kayo sa ating guests mamaya, mag-comment lang po kayo dyan. Eto, Bok, kanina, inanunsyo na ni Education Secretary Leonor Briones na posibleng sa Agosto na magsimulang muli ang klase. Kung sakali, posibleng gawin yan online kung meron kang internet. Ayun lang, paano pag wala? Kaugnay po niyan, makakasunod si Education Undersecretary Nepo Malaluan. Good afternoon, Nepo. Attorney Nepo. Yes, magandang hapon sa iyo, Ed, at saka kay Madison. Sir, so bale, yung August 4 is leaning towards pa lang na petsa, hindi pa to decided? Yeah, that's correct. Leaning to sometime in August, no particular date in August. But another consideration is itong hindi pa tapos na pag-uusap sa IATF of the next steps to the extended ECQ. I think madaming mga bagay doon that will have an implication on the decisions of the Department of Education. But we are already seeing na because of the preparations that we need to do in terms of multimodal delivery of learning, ay mahirap talagang umpisahan sa Hunyo. When you say leaning towards to, ang probability ba is August and later or August and a little before? Within August, siguro, ang sinabi ni Secretary kanina na parang what the consultations and the realities that we are dealing with are pointing to us for the opening. Pero Yusek, as I understand, yung sinasabi ninyo na August, posibleng online class pa po ito. So, as we all know, hindi naman din lahat ng mga students merong kanilang mga available laptop or wifi sa mga bahay nila. So, how do you plan to do? O pati teacher. Hindi rin naman available lahat yon. So, how do you plan to do this, sir? Well, hinahanda namin ngayon yung aming tinatawag na learning continuity plan. Yung learning continuity plan na yan ay dyan namin binabalangkas yung operational details nitong ating pagbubukas ng klase under those circumstances. Tama kayo na yung equity consideration ay isa sa malaking challenge. Hindi lamang naman online ang magiging facility but also broadcast media including television and radio. Pero even the indication in the IATF is that there might be regions or provinces in the country that will have a more relaxed indication of allowing activities to already proceed. So hindi rin pare-pareho sa lahat ng rehiyon ng mga bansa ng Pilipinas. So we are preparing for all those eventualities through our learning continuity plan. At itong learning continuity plan na ito ay we hope to be able to finish by the first week of May. So may flexibility. Maaring may mga lugar kung saan pwede na mag face-to-face yung teacher at saka yung mga estudyante. Yes, malaki ang kahit dun sa pwedeng mag face-to-face, pero kung i-implement ang stringent social distancing ay hindi talaga din ang top yung ating yung classroom size natin. Ngayon, yung class size natin na maabot ng 40 ay kung 1 meter all around ang distansya na kinakailangan, ay hindi maaring ganong kalaki ang klase. So napakalaki ng adjustment na gagawin. Pero ang prinsipyo dito, ang directive ni Secretary Briones is that first, the safety, health, and well-being of all our learners and teachers and personnel is paramount. But at the same time,
we must find a way for learning to continue even in the context of crisis. So siguro yun ang aming parang guidepost in looking at the learning continuity plan. Hindi, at saka Yuse, Bok, isa pa kasing concern dito, hindi lang naman yung internet. Kasi di ba ang sinasabi po ng mga local government, for example, isa sa mga option na gawing quarantine sites, yung mga classrooms, mga schools din. Worst comes to worst na kailangan talaga nila ng isolation area. So, paano natin i-deal yan? In fact, meron tayo ngayong mga paaralan na ginagamit sa iba-ibang local government units. So there will be, ibig sabihin, mga paaralan na ngayon na ginagamit bilang quarantine area or quarantine facility. At malaking usapin din yan kung sakaling ibabalik na sa amin for use ay yung safety, disinfection, etc. So, ngayon nga lang ay nag-meeting na kami. Talagang malaki ang adjustment in the anticipated new normal. I just want to mention also that while there are challenges, this also compels us to look at innovations na matagal na naman na dapat ay inuumpisahan. But right now, we have to face it if we are to continue learning in this environment. But as I mentioned, yan ang direktiba ni Secretary Briones na yun na nga, unang-una ay safety and health, but we cannot abandon the continuity of learning. Well, Yusek, you were talking a while ago about yung other modalities in learning. And we appreciate that actually, pati nga yung pag-set up niyo ng DepEd Commons although nga, going back to the earlier concern na well, although a lot of us have cell phones, mahirap gumamit ng cellphone for learning. Hindi kagaya ng laptop siya o ng tablet So it still is a major challenge. Yes, magbibigyang linaw yan doon sa aming learning continuity plan. Kanina nga lang nagpresenta yung aming adjustments sa Brigada Eskwela. Even our Brigada Eskwela will change a lot. So I hope that by the first week of May, we will be able to give shape to this learning continuity plan. It will cover the baseline data that we are dealing with. It will cover the learning modalities. It will cover the teacher training that needs to be done, and the operational plan. But we must not also forget that these adjustments that we have to make will have to link to the medium and longer term shift of the Department of Education towards quality, yung aming sulong edukalidad. So we're going to have a comprehensive learning continuity plan at kaya nga ang leaning towards August ang sinabi ni Secretary, subject to the further discussion at IATF probably this week, ay to buy us time for all the preparations and adjustments that need to be done to be able to implement a multimodal kind of education delivery. Sir, by any chance, are there any studies, whether here or abroad, dun sa yung effectivity ng online learning dun sa primary and secondary levels? Kasi yung online learning sa tertiary level, that's being done already lalo mga masteral Pero siyempre kahit paano, iba rin yung Pagbata. attention span tsaka yung disiplina as you get older compared dun sa pag nasa primary school. So I'm wondering lang, sir, if you're aware of any such studies, whether here or abroad, about yung Itong resulta ng ating PISA exam, ay nakita ko ng isang araw yung presentation namin because we're talking about the PISA preparations. At part of that, yung PISA 2018 was done through computer-based test. At maraming mga mag-aaral tayo na nahirapan. At isa sa katanungan nila ay kung sa paaralan ba ay na-expose sila naturuan tungkol sa ICT. At lahat sila ay nagsabi na naturuan sila ng ICT. Pero yung mga nagkaroon ng mas malaking kakayahan na sagutin yung mga exam ay yung may nagkaroon ng after school exposure sa ICT, for example. So yung mga may access sa bahay. At kung ngayon, makumpel natin na mas palakihin yung access because we have to
work also with the ICT, with the private sector in enabling or expanding the access. Kasi nga, sabi nyo kanina, one of the major challenges is yung access to ICT. Yung after school exposure is really very important to enable them to manage the new kind of processing of information and various sources of information. So may positive side doon based on our own experience and findings from our PISA 2018. Mhm. At saka yung orientation siguro, Yusek, no? Tsaka book, dun sa parents na magbabantay dun sa bahay. Kasi lahat sila Kung nasa nasa bahay bahay sila. eh. Kung nasa bahay sila. Kung wala sila sa bahay, isa pa pala yun na issue. Kung wala silang laptop, ano? Yes. Opo. At saka yung iba-ibang age group dito, halimbawa, kung kindergarten to grade 3, ay yung mga edad na kailangan ng mayroong supervision. tutok. Baka wala pa silang kakayahan for self-directed learning. Mas mabuti yung mga mas older age group. So those are strategies that we need to take into consideration. At as you mentioned, the equity issue becomes very important because even the household support to learning of students will be different across households. Meron dyan na halimbawa yung mga magulang ay walang kakayahan even in their own education to provide the guidance. Meron namang mas may greater So mapapatingkad yung mga ganyang inequalities. Kaya nga napakaselan itong learning continuity plan na binabalangkas namin dahil hindi ito simpleng may online solution. That will be a very simplistic approach because that will not meet the demands of we have 27 million learners to think about across the country. Do we have a figure, sir, as to how many or at least ilang percent dun sa mga learners natin yung may access sa computer or at least regions na kailangan tutukan dahil sa walang access? Well, dalawang bahagi yan, dahil hindi rin ganyang kasimple dahil yung geographic differentiation kahit ngayon ay yung mataas ang access sa ICT, yun naman ang mas malaki ang problem sa dito sa COVID at yan ay NCR at saka yung tinatawag na Greater Manila, yung provinces immediately surrounding NCR at yung mga nasa low and low risk provinces yun din naman ang mas mababa ang access. So in other words, there are many dynamic factors that we have to consider dito. But isa dun sa component ng aming learning continuity plan is the data analytics at ilalatag yung access issue including the ICT, broadcast media, television, and radio. Even if we know the penetration, for example, na mas malalim ang penetration ng broadcast media at saka radio, usapin pa rin if we will be able to access those for purposes of learning delivery. So those are either contracts or partnerships that we have to think about. So hindi simple itong magiging operation ng DepEd, but we feel we are up to the challenge with partnerships and our own internal bureaus and services. Yung radio yung may biggest reach followed by I think TV Pero at the same time, yung broadcast naman Yusek does not lend itself to interaction di ba? Yes. It's more of a one-way thing compared to the internet where you can have interaction. And Yes. And you can tap other sources. Yun lang. Kailangan mo lang, Yusek, siguro, I suppose that's really important in this case, no? Ng supervision ng mga bata Yes. when they're online sa bahay. Kasi mamaya kung saan website mapunta yung mga yan, patay tayo doon. Baka yung mga pinupuntahan ni Ed, puntahan nila. Saan naman? Yung catholic.org. Yun ang Saan mo lang delikado. naglaga?
Ayan. Ay, Yusek, May tanong pahabol. pa. Opo, pahabol, Yes. Yusek. Kasi Yes. kanina, sinabi ni Secretary Roque na yun daw mga ka-meeting ni Presidente yesterday, yung mga experts from UP, ang recommendation daw sa kanya, better kung December na lang magsimula yung klase dahil ang pinakamalaking interaction daw ngayon sa atin, among yung mga ages na mga bata. Kasi mga more than 50% daw, tayo. Hindi, yung mga bata daw yung pinakamaraming interaction. So mas mahirap daw ma-manage kapag nagkaroon agad ng klase. So what do you think? Although may option na kayo Ang ng konteksto nun ay face-to-face classes. At Yes. alam naman namin yon. We know the data, we see the data, and we know that it is not entirely up to the Department of Education whether we can resume face-to-face. That's why we are preparing a learning continuity plan under various circumstances. Ang kailangan natin ditong masalo din ay yung those that will be left out of that equation because unlike normal situation where we have a participation rate of already more than 95% for elementary and about 80+% for secondary, baka mas maraming malalaglag dito for this school year at kailangan pag-aralan kung paano masasalo yung mga yon na hindi makaka-participate dun sa multimodal approach of learning at hindi din simpleng issue yan. Minsan hindi ito usapin ng nasa remote area ka, malamang ay baka dito sa even the greater Manila area, baka dyan mayroong mga displacements na gano'n. So we have to address all of those things. Yusek, pahabol na lang. Although, siyempre, I suppose it's much further down the list of priorities. Yung mga hindi natuloy na graduation this year, meron bang may idea ba kung may tutuloy pa yung kanila? Of course, at the proper time, they might have their ceremonies in the future, but itong school year natin sa public school system, as far as we're concerned, is already completed. We have already made the full arrangements for that. Itong graduation ay physically cannot be done across the country because of the extension of the ECQ as well as the localized ECQ at saka yung advisory of DOH for continued prohibition against mass gathering. Pero meron kaming dalawang rehiyon na nag-apply or divisions or schools na nag-apply ng e-graduation. At kanina ay tinanong nga namin kung anong platform ang gagamitin nila at ang tagubilin lang ni Secretary kung aming papayagan yan is first dapat ay mapaliwanag yan ang mabuti dun sa mga mag-aaral kasi walang parang live stream kasi kung mas marami so ibig sabihin parang manonood yung mga graduates. That's one. And then the second is again your issue of access. Baka hindi lahat ay maka-attend ng graduation kung e-graduation. So those are the issues that we will ask those two areas that ask if they can proceed with such a graduation. But if they can answer those, I think the leaning of the Secretary is to allow it. Paano kaya yung e-graduation? Hindi ko pa Pag tinawag yung pangalan mo, tatayo ka kahit hindi sa kanan. Virtual Dapat, din yung shake hands. Pwedeng nakapantas ka lang kung hindi kita yung pambaba. Hindi na Parang ginawa makita, ni no? Carlo Nograles. Pwedeng Naka-short sa baba. Pero nakakurbata. Yusek, nakita niyo yung picture ni Kabsek Carlo Nograles? Di ba nagbe-briefing siya every morning? Hindi ako magpapapicture ng gano'n. Sayang. Nakita niyo? Aabangan sana namin, Yusek Sige, Yusek Nepo Maluluan, maraming salamat po for joining us. Yes, thank you very much. Magandang hapon sa inyo. Magandang hapon po. At kakapasok lang po na balita, umakyat na sa 6,599 ang kumpirmadong kaso ng COVID-19. Siya mang nadagdag sa bilang ng mga nasawi na umabot na sa kabuuang bilang na 437. Sa mga kumpirmadong kaso, halos 100 ang galing sa Sampaloc, Manila. May higit 150 pang suspected COVID cases sa lugar. Kaya sisimulan na ang 48-hour lockdown doon sa Huwebes ng alas 8 ng gabi.
Ang good news po, may higit 4 na po pang gumaling, kaya't umakyat na po sa 654 ang bilang ng mga recoveries. Abangan natin ang iba pang updates sa DOH Presscon maya-maya lamang. Ay, eto, may mga pabati. Hello, kina Ethel Uy, long distance yan, ha? Balingbing. Aba, watching from Kuwait. Magandang Assalamualaikum. hapon sa mga taga-Kuwait, ha? Babylin Hernandez, nanonood mula sa Dubai, UAE. Rem Galiza from Hawaii, USA. Aloha. At Dr. Ching Framo. Okay. Okay, wala akong masabi doon. Hello. Hello. Walang bibiti mga kapatid. Magbabalik po ang aming special coverage sa COVID-19 Enhanced Community Quarantine. Mag-shutdown ang ilang hotels dahil sa COVID-19 pandemic. Ayon sa Philippine Hotel Owners Association of the Philippines, apektado nito ang mga nasa malalayong lugar na kumikita mula sa mga foreign guests. Ang problema pa nila, wala ng pondo ang camp
program ng Department of Labor and Employment. Kaya hindi na nabigyan o mabigyan ng ayuda ang mga trabahador ng ilang hotel. At ang pinakaapektado ay contractual workers na no work, no pay. Some of the hotels, the big five-star hotels, some have gone the full stretch. But again, there's a lot of contractual workers in our case, in our industry. Those are the ones that are going to be severely hit. Okay pa yung mga big hotels tsaka yung mga hotels na yung hotel chains. At least meron silang paghuhugutan Yes. Yung mga smaller ones, ang kawawa dyan. Yes, kasi pinagbawalan na rin silang tumanggap Although, Boka, may exemption kasi ang sinasabi ng IATF, yung mga hotels na merong deal or nagkaroon ng agreement with the local government, pwede pa sila mag-operate. Yun nga lang as quarantine site kasi. So, local government din yung ka-deal nila. Or pwede pa rin silang mag-remain open provided na yung mga nagstay dun sa hotel nila, yung mayroon ng existing contract. Other than that, wala na kasi. So, kawawa rin talaga sila. So, walang incoming yan. Walang income. If at all, puro outgoing yan. Pinakakawawa actually yung tourism industry natin. Pero yung sinasabi sa Dole kanina na kulang daw yung pondo for camp, ang alam ko nang hingi na ang Dole ng additional funding from government. Kasi aminado naman sila, hindi talaga nila mabigyan ng pondo lahat ng mga employees na nag-a-apply for camp. Hindi nga yata na-aprobahan lahat Madaming na-reject. Tapos inintay pa rin yung release ng moving on to another side of the social amelioration program, yung SAP. The last report of the president, which was submitted I think yesterday, yung fourth of the series of reports to Congress. Nasa 4 million families na yung nabibigyan ng social amelioration program. 4 million pa lang. That's out of 18 million. So you're looking at 22.5% of the target. Ang baba pa din. Although according to DBM and DSWD, they've released already 90% of the money to the LGUs. So the onus is now on the side of the LGUs on how to distribute the money. Nasa kanila ngayon ang burden of distribution. Wala na sa DSWD. That's why they waived na yung validation process. Yeah. Para daw mapabilis. Kasi before, yung validation process, ginagawa nila, once na mabigay yung list sa DSWD na validate at saka palang ibibigay. Ngayon, pagkabigay ng list, bigay na rin agad ng funds. Later on na yung validation. Just to add to that, before we move on, kagabi kausap namin si Mayor Rex Gatchalian ng Valenzuela. Yes. Sabi niya, today pa lang magsisimula ang rollout nila ng distribution ng pera. Masyado nang late Halos 2 weeks na lang before matapos yung ECQ natin. Kung hindi tayo mag-i-extend. Yung balitaktakan sa pagitan ng DSWD at ng LGUs doon sa ilan ng dapat kasama at sino lang bibigyan. Oo, yung reality. At anyway, Bok, nagbibigay na ng update ng Department of Health sa mga kaso ng COVID-19 sa bansa. Panoorin po natin. Sa loob ng 3 araw, dumodoble ang mga kaso. Ngayon, mas matagal na ito. Halos 5 araw na ang average. Ito ay malaking improvement, pero syempre, mas gusto natin na mahigit sa 30 araw ang ating doubling time. Ibig sabihin, kung kahapon, April 20, 6,000 ang ating kaso, dapat sa May 20, 12,000 pa lang ang kaso natin kung gusto natin na 30 days ang ating doubling time. Ikalawa, karamihan ng kaso ay patuloy pa rin na nandito sa National Capital Region. May pagkalat na nangyayari sa ibang parte ng bansa, ngunit meron pa ring mga probinsya na wala pa ring kaso o matagal ang pagtaas ng kaso. Matagal ang doubling time, ika nga. Mga 30 probinsya ito na kinakailangang patuloy na maging maingat para tuloy-tuloy lang ang good news sa kanila. Ang dalawang good news na ito ay hindi permanente. Nakita natin sa ibang bansa na talagang pwedeng maging taksil o traidor ang coronavirus na kinakalaban natin sa ngayon. Sa panahong akala mo na natalo mo na siya, bigla siyang magbabalik at maghahasik ng lagim, lalo na kung nakalimutan na ng mga tao ang physical distancing, ang pag-ugas ng kamay, pag-ubo ng tama at paglinis ng mga surfaces na palagi ang nahahawakan. Kaya wag na wag po tayong magiging complacent.
Pwedeng pumangit ang balita kung tayo ay biglang bibitaw sa ating mga responsibilidad bilang homeliners. Marahil ang iba sa inyo ay nagtataka, bakit hindi naging zero ang kaso kahit na nung nagkaroon tayo ng enhanced community quarantine? Gusto ko lang pong ipaalala sa ating lahat, ang goal po ng ECQ is to flatten the curve and to buy us more time. Kung maalala nyo, nung unang nagtala tayo ng local transmission, marami sa atin, lalo na sa medical community, ang natakot at nabigla sa mga kaso. Tao rin tayo at tao rin po ang mga healthcare workers at lalong-lalo na po kaming mga policy makers. Sabi nga, novel ito, ang coronavirus na ito, bago pa siya at araw-araw may bago tayong matututunan. Kaya naman, binilhan tayo ng oras ng ating pagpapatupad ng enhanced community quarantine para tayo ay lalong makapaghanda. Ngayon, ang kinakailangang mga PPEs, mga kinakailangan testing kits at testing centers, isolation rooms, mechanical ventilators, pati na rin ang mga protocol at gamot ay naihahanda na natin. Kaninang umaga po ay nagkaroon ng oportunidad na makapulong ang mga kinatawan ng iba't ibang medical society sa bansa. Kasama ang ating Secretary of Health at ilang executive committee members at iba pang kasamahan sa kagawaran. Kasama po natin ang Philippine Medical Association, ang Philippine Hospital Association, ang Philippine College of Physicians, Philippine Obstetrical and Gynecological Society, Philippine Society of Pathologists, Philippine Nurses Association, Philippine Medical Association, Philippine College of Radiology, Philippine College of Surgeons, Philippine Pediatric Society, at Philippine Academy of Family Physicians. Sa pagpupulong po na ito, ibinahagi ng DOH ang key strategies na ginagawa ng gobyerno para sa laban natin sa COVID-19. Higit sa lahat, napakinggan din natin ang mga concerns and issues ng medical community patungkol sa COVID-19 response. Naglatag din ng mga rekomendasyon sa mga polisiya at operational guidelines upang mas mapabuti pa ang pagtugon ng ating health system sa COVID-19 pandemic. Binahagi rin ng medical societies ang kani-kanilang mga inisyatibo upang mas matulungan ang ating mga COVID-19 patients. Ating kinikilala ang mahalagang papel ng ating medical societies sa pag-iigting ng ating health system. Sa patuloy na pakikipag-ugnayan ng buong medical, mati ang scientific committee ay maa-address natin ang COVID-19 pandemic. Nais po namin uling pasalamatan ang lahat ng mga medical societies na kasama natin bilang co-captains ng ating health system. Para naman po sa update ng bilang ng mga kaso ng COVID-19 sa bansa, ngayong Martes, April 21, meron po tayong 140 na naitalang bagong kaso ng COVID-19 positive patients. Ang total po ng COVID-19 positive cases ay 6,599. Nakapagtala rin po tayo ng 41 na karagdagang pasyente na nakarecover mula sa sakit. Meron na po tayong total of 654 recoveries as of today. Kasama po sa mga naitalang nakarecover ay ang mga pasyenteng nakakonfine at mga pasyenteng may mga positive, mild and asymptomatic cases na nakarecover mula sa kanilang self-isolation at home quarantine. Subalit siyam ang naitalang pumanaw dahil sa COVID-19 ngayong araw. Ang total number of COVID-related deaths in the country is 437. Kami po ay taus-pusong nakikiramay sa mga pamilya at kaibigan na naulila ng ating mga kababayang pumanaw dahil sa virus na ito. Para din po sa kaalaman ng lahat, as of April 20, 6 p.m., tayo po ay nakapagsagawa na ng 58,072 individual tests sa kabuuan. 7,547 o 13% po ay positive at 50,471 o 86.9% ay negative. Lilinawin lang po namin na ang total positive tests ay maaring mas mataas kaysa sa total positive or confirmed cases dahil ito po ay dumadaan pa sa case validation and processing at alam naman po natin na kapag tayo ay na-admit as positive or confirmed case, maaring magkakaroon din tayo ng repeat test. Kaya mas mataas po ang number of tests kaysa sa number of confirmed or positive cases. Para po sa karagdagang impormasyon, maaari po tayong pumunta sa ating COVID-19 tracker na www.doh.gov.ph/COVID-19 tracker.
Alam namin ang dagok na hinaharap araw-araw ng ating mga healthcare workers, kaya naman ay walang tigil ang ating kagawaran sa paniniguro na may sapat na PPEs ang ating mga bayani. Kahapon lamang ay dumating na ang bagong batch ng PPEs galing sa PSDBM. Sa amin pong pagtatala, nakatanggap po tayo ng 27,600 surgical gowns, 20,000 coveralls, 26,970 shoe covers. Ito po ay ating agad na pinadala sa ating mga health facilities sa lalong madaling panahon. Ang mga sumusunod naman po na health facilities ay nakatanggap ng PPEs kahapon, April 20. Jose B. Lingad Memorial Hospital in Pampanga, General Emilio Aguinaldo Memorial Hospital in Cavite, Fatima University Medical Center in Valenzuela, Talavera General Hospital in Nueva Ecija, Bicol Medical Center in Naga City, Batangas Medical Center in Batangas City, Region 1 Medical Center in Dagupan at Bureau of Fire Protection. Ayon naman po sa Office of Civil Defense, inihahanda na rin po ang logistics para ma-deliver ang mga PPE sa mga sumusunod na pasilidad. Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital in Bacolod, Western Visayas Medical Center in Iloilo, Vicente Soto Memorial Medical Center in Cebu, Governor Celestino Gallares Memorial Hospital in Tagbilaran, Eastern Visayas Regional Medical Center, Schistosomiasis Control and Research Center, Zamboanga City Medical Center, Northern Mindanao Medical Center, Southern Philippines Medical Center, Davao Medical School Foundation, Davao Regional Hospital, Dr. Jorge Royeca Hospital in General Santos, Jensan Medical Center, Cotabato Regional Medical Center, Caraga Regional Hospital, Ministry of Health in Barm, and Amay Pakpak Medical Center in Marawi. Sa tulong po ng mga kasamahan natin sa Office of Civil Defense, asahan po ninyo ang aming mabilis at maagap na pagdidistribute nitong mga PPEs. Ang kaligtasan po ng ating mga healthcare workers ay isa sa ating mga prioridad. Magandang balita naman po, ngayong araw binuksan na ng Department of Transportation ng Eva Macapagal Super Terminal sa Pier 15 upang maging isang COVID-19 treatment facility. Ang treatment facility pong ito ay may 211 cubicles at kayang tumanggap ng suspect, probable at confirmed cases. Kasama po sa ating pinasasalamatan ang Philippine Ports Authority, Philippine Coast Guard, ang Maritime Industry Authority and Lopez Group of Companies na nagbigay ng funding support, ang To-Go, ang Asian Terminal at syempre po ang Department of Transportation para sa magandang balita na ito. Ito po ay isang patotoo na kung tayo po ay sama-sama at nagtutulungan, mas marami po tayong magagawa laban sa COVID-19. Isang magandang balita rin po na tapos na ang conversion ng PICC bilang isang quarantine facility. Ito po ay mayroong 294 beds na handa pong tumanggap ng pasyente sa oras na mapuno ang iba nating pasilidad sa National Capital Region. Tapos na rin po ang construction at nag-umpisa ng tumanggap ng pasyente ngayong araw ang New Clark City National Government Administration Center sa Clark, Pampanga. Ito ay mayroong 688 bed capacity, di hamak na mas malaki kumpara sa iba pa nating quarantine facilities. Tungkol naman po sa bali-balita na sa ibang lugar na kapag namatay na ang pasyente ay tsaka lang po ito itetest. Hindi po ito nirerekomenda ng Department of Health. Gusto po namin ulitin ang kriteria para matest ang isang pasyente para sa COVID-19. Una, ang mga pasyenteng may malubhang mga simptomas at may history ng exposure o pagbiyahe sa bansang may local transmission. Pangalawa, ang mga pasyente o healthcare worker na mayroong mild na simptomas at sumasailalim sa ating vulnerable population. Pangatlo, mga pasyente or healthcare worker na may mild na simptomas at may history ng exposure or travel. At ang huli, ang mga pasyente or healthcare worker na walang simptomas ngunit may history of exposure or history of travel. Maganda po at mahalaga na maagang makuhanan ng sample para maitest dahil magagawa na rin natin ang early isolation. Isang pasyenteng may COVID lang ang kailangan upang kumalit ang sakit sa buong komunidad, lalo na kung siya ay may simptomas. So pinapaalalahanan po natin ang lahat, dapat po early detection and early isolation. Araw-araw po ay nadadagdagan ang ating datos tungkol sa COVID-19. Araw-araw ay may bagong kaso po tayong naitatala.
Kasabay nito, tumataas din ang bilang ng mga nakaka-recover mula sa sakit. Alalahanin sana natin na ang mga bilang na ito ay hindi mga simpleng numero lamang. Ang katumbas ng bawat numerong na idadagdag araw-araw ay isang buhay na naaapektuhan ng COVID-19. Walang humiling na magkaroon ng COVID-19 at walang sino man ang nararapat na mahawa pa nito. Ngunit ang sakit na ito ay hindi namimili. Hindi nito sinusukat ang ating pagkatao. Mayaman man o mahirap, lalaki o babae, bata o matanda, kahit sino ay maaring dapuan ng sakit na ito. Kaya lahat tayo ay maaring dapuan ng sakit na ito. Ngunit kaya natin itong iwasan at sugpuin kung patuloy tayong magtutulungan at susundin ang ating mga paalala. Patuloy nating gagawin ang physical distancing, iwasan niyo po ang mass gatherings, palagi ang mag-ugas ng kamay, sundin ang cough etiquette o wastong pag-ubo, magsuot ng mask, manatili sa ating mga tahanan kasama ng ating pamilya upang masiguro natin na malusog at ligtas hindi lamang ang ating sarili, pati po ang buong komunidad. Gayon din ay nakikiusap ang ating kagawaran na magpakita naman po tayo ng malasakit at suporta sa ating mga healthcare workers at frontliners na araw-araw ay inilalaan ang kanilang buhay upang pangalagaan at protektahan ang ating mamamayan laban sa COVID-19. Ganon din para sa ating mga COVID-19 patients at survivors. Ang buong gobyerno ay naaalarma sa dumadaming reports ng diskriminasyon at harassment sa kanila. Kasama namin ang Department of Interior and Local Government sa panawagan at paghimok sa ating mga local chief executives na bilisan ang pagpapasa at pagpapatupad ng Anti-Discrimination Ordinance para matigil na ang mga ganitong insidente. Huwag po tayong magpapatalo sa takot. Huwag nating kamuhian o katakutan ang ating mga healthcare workers, ang ating mga COVID-19 patients at ang ating mga survivors. Maipapakita nawa natin ang ating malasakit at kalinga hindi lamang sa pagpalakpak o pagkanta sa social media, kung hindi ang pag-unawa, pakikipagkapwa-tao at pagbibigay ng lakas ng loob sa kanila. Dumako naman po tayo sa question and answer portion. Para naman po sa katanungan galing sa ating media partners, unahin ko pong sagutin ang mga tanong tungkol sa RITM. Tinatanong po ng ating mga kaibigan sa media na sila Cecil Morelia ng French News Agency, Jovi Key ng Philippine Daily Inquirer, Caroline Bonkin ng CNN Philippines at Claudette Mocon ng Siriaco, kung ano daw po ang updates at mga aksyon ng kagawaran tungkol sa RITM at kung ano naman daw po ang magiging epekto nito sa pagsasagawa ng mga test. Kinukumpirma po namin na 43 po sa mga staff ng RITM ay kumpirmadong positibo sa COVID-19. 2 po sa kanila ay may edad na 60 taon at pataas, ibig sabihin more than 60 years old. Patuloy po ang testing at contact tracing upang matukoy natin ang source ng COVID infection sa RITM. Sinisigurado po ng kagawaran na mahigpit na sinusunod ng mga empleyado ng RITM ang lahat ng infection prevention and control protocols at hindi po nakuha ang virus mula sa pagpoproseso ng kanilang mga tests. Kami po ay lubos na nagpapasalamat sa mga staff ng RITM dahil sa kanilang patuloy na serbisyo at paglilingkod sa bayan. Bilang National Reference Laboratory, ang RITM po ang nangunguna sa ating testing para sa COVID-19. Tulad po ng sabi ni Director Celia Carlos, sila po ay nasa frontline simula pa nung Enero. Actually, simula pa po ng December ay nasa frontline na po ang ating RITM. Ginagawa ng kagawaran at ng pamunuan ng RITM ang lahat ng aming makakaya upang maproteksyonan ang ating mga healthcare workers. Sila po ay binibigyan natin ng sapat na PPEs at sumasailalim sa training sa tamang pagsuot at pagtanggal nito. Na-test na po natin ang ating mga empleyado sa RITM at binigyan ng karampatang atensyong medikal ayon sa kanilang kalagayan. Nagsasagawa po tayo ngayon ng contact tracing. Nag-issue na rin po tayo na mas istriktong guidelines para sa infection prevention and control at ito ay binigay ng committee nila sa RITM upang mabawasan pa ho ang posibilidad na mahawa sa impeksyon.
Upang mabawasan naman ang backlog ng mga specimens na kailangang iproseso ng RITM, nagpatupad po tayo ng zoning system kung saan sasaluhin muna po ng ibang certified at licensed subnational laboratories ang mga test na gagawin dapat ng RITM. Kabalikat din po natin dito ang mga pribadong sektor na nalisensyahan na po natin, kagaya ng St. Luke's Medical Center, Medical City, Makati Medical, Chinese General Hospital, Detoxicare, at lahat po ng ating katulong dito. Kami po ay nagpapasalamat sa inyong lahat sa pagtulong sa aming kalagayan sa ngayon. So sinisigurado po namin na hindi maaantala ang ating mga resulta at lalo-lalo na po't ginagawa natin ang expanded testing sa ngayon. Inaasahan po natin na makakahabol po tayo sa mga backlog sa katapusan ng buwan na ito. Sa ngayon, nakabalik na po ang testing capacity ng RITM sa 1,200 tests per day. Bukod po dito, we are continually capacitating our laboratories by hiring additional staff, kagaya ng medical technologist, laboratory aides at encoder upang mabawasan ang oras ng duty ng bawat staff at nang sila naman ay makapagpahinga. Galing po kay Joe Vicky ng Philippine Daily Inquirer, why was there a spike in the number of healthcare workers infected with COVID-19? Was this due to the lack of PPEs in hospitals? Of the infected healthcare workers, what is the percentage of those aged 60 and above? Is there a DOH policy recommending that elderly health workers should not be assigned to handle COVID cases? So sabi po ni Jovic, tinatanong niya kung bakit daw po tumataas ang bilang ng ating mga healthcare workers na nagkakaroon ng COVID-19. Dahil ba daw po ito sa kakulangan ng PPEs? At kung ano naman daw po ang bilang ng mga healthcare workers na matatanda na or 60 and above na nagtatrabaho pa rin at meron po ba daw polisiya ang DOH na wag nang pagtrabahuhin sa mga laboratorio o sa ating mga ospital na nag-handle ng COVID cases ang ating mga elderly health workers. Ang pagtaas po ng bilang ng health workers na may COVID-19 ay maari pong resulta ng paglabas ng revised expanded testing guidelines ng kagawaran. Kasama po ang healthcare workers sa priority groups for testing. So ibig sabihin po, dati ang ating protocol, wala pa ho sila dun sa mga tinetest natin. Pero simula po about 2 weeks ago, nagpalabas po tayo ng ating polisiya kung saan ang ating mga healthcare workers ay isinama na po natin sa mga tinetest natin, kasama na sila sa vulnerable groups. Kaya lalo pa nating na-detect kung sino sa kanila ang naapektuhan or positibo, tumaas po ang kaso this past 2 weeks. Tandaan po natin na ayon sa guidelines na ito, binibigyan po natin ng priority sa testing ang ating mga healthcare workers na may exposure, bahagi man o hindi ng vulnerable population. Galing naman po kay Sheila Crisostomo ng The Philippine Star, please give us an update on the situation at the National Center for Mental Health. How many employees and patients are infected? What is being done to contain the outbreak? So tinatanong po ni Sheila from The Philippine Star kung ano daw po ang sitwasyon ngayon natin sa National Center for Mental Health. Ang kagawaran po ay patuloy nakikipagtulungan sa National Center for Mental Health tungkol sa estado ng mga health workers at mga pasyente sa nasabing ospital. Sa huling tala, meron po tayong 75 na kumpirmadong nagpositibo sa COVID-19. 62 po dito ay empleyado ng National Center for Mental Health at 30 naman po ay psychiatric patients. 5 po sa kanila ay gumaling na mula sa COVID-19 at 4 na empleyado at 1 pasyente. Wala pong naiulat pa na namatay sa mga kumpirmadong kaso. Ang mga healthcare workers na nagpositibo sa COVID-19, ngunit wala namang simptomas o asymptomatic ay naka-home quarantine at patuloy na minomonitor ng ating kagawaran sa kanilang araw-araw na kalagayan. Samantalang ang mga health workers na nakitaan ng simptomas ay naka-admit sa iba't ibang ospital. Ang mga psychiatric patients naman na nagpositibo ay nasa pangangalaga ng ating National Center for Mental Health. Galing po kay Rafael Bosano ng ABS-CBN, doctors met with officials yesterday. What were their recommendations to DOH, if any, and how would this meeting affect the strategies and response against COVID-19 in the coming days? So ang tinatanong po ni Rafi Bosano ay kahapon po kasi nagkaroon ng parang meeting with the President and other cabinet members ang ating mga former secretaries na mga doktor at nagbigay po sila ng mga rekomendasyon. Naiulat po kanina ni Secretary Roque
Sa kanyang press briefing na kabilang sa mga rekomendasyon ng ating mga health experts ay kailangang matukoy ang mga kritikal na lugar kung saan laganap ang hawaan. Dapat pag-aralan kung saan may pinakamaraming COVID cases at ipagpatuloy doon ang enhanced community quarantine. Kailangan din magkaroon ng isang comprehensive communication plan at research-based surveillance program at patuloy na pag-aaral tungkol sa diagnosis at monitoring ng COVID gamit ng RT-PCR at rapid testing. Pag-aaralan din ang paggamit ng complementary medicine kasabay ng traditional medicine sa paggagamot ng COVID-19. Ang mga rekomendasyong ito ay pinag-aaralan na ngayon ng Kagawaran ng Kalusugan. Galing po kay Aiko Miguel ng UNTV, Chinese medical experts already left yesterday. Have they forwarded their report to DOH regarding their assessment? Their head reported in a conference that the Philippines should establish a fangkang or shelter hospitals in response to the COVID-19 pandemic. How are we going to address this? Does this imply that we also have to build makeshift hospitals intended for large-scale medical isolation? So tinatanong po ni Aiko Miguel ng UNTV kung yun daw pong mga rekomendasyon ng Chinese experts ay na-include itong tinatawag na fangkang or shelter hospitals. At kung ano pa daw po ang ibang naging rekomendasyon nitong ating mga Chinese experts. Nakaalis na po ng bansa ang mga Chinese experts na tumulong sa atin upang ma-assess ang ating mga strategies and efforts laban sa COVID-19. Ayon sa kanila, kahanga-hanga daw po ang ating efforts sa pagpapatayo ng mga quarantine facilities para matugunan ang pangangailangan ng ating mga pasyente. Napansin din po nila na tama po ang mga napili nating lokasyon ng mga pasilidad dahil sinisiguro nating isolated ang kinakatayuan ng mga quarantine facilities natin. Ang ating case definition ay nag-improve dahil sa pag-adapt natin sa bagong klasifikasyon. Napansin din po nila ang ating pagpupursige na pataasin ang ating daily testing capacity, maging ang paggamit natin at pagsunod sa unified at standard protocol ng paggamot sa ating mga pasyente. Meron po silang mga rekomendasyon tungkol sa isolation, tungkol sa detection, maging sa pagpapalawig ng communication channels. Seryoso po ang Department of Health sa bawat rekomendasyon na ibinigay ng mga experts. Ito po ay i-endorso po namin sa aming mga technical offices upang makagawan ng policy actions and recommendations. Nakadepende po ang kaligtasan natin sa ating lahat. Tayo po ay mga frontliners din laban na ito. Ang ating health system po ang ating second line of defense na sasalo po pag nagkaroon tayo ng COVID-19. Kaya't inaanyayahan po namin kayong lahat, tayo po ay magtulungan sa pagsugpo ng COVID-19. Mariin po naming pinapaalala na ugaliing mag-fact check, tumingin tayo sa verified at legitimate sources at siguraduhing tamang impormasyon bago nyo i-share. Hindi po kailangan ng fake news ngayon. Tandaan po natin na buhay at kaligtasan ang nakasalalay sa bawat click at share natin sa social media. Maging mas maingat sa pagpapakalat ng impormasyon, lalong-lalo na sa ganitong panahon. Maaari niyo pong tawagan ang 24/7 hotline upang isangguni ang sino mang nagkakalat ng maling impormasyon. Tumawag po lamang sa numerong 02894-COVID o sa 1555. Uulitin po natin 02894-COVID o sa 1555. Libre po ito para sa lahat ng ating subscribers. Para rin po sa karagdagang impormasyon at mga updates sa mga susunod na araw, pumunta lamang po sa Facebook page ng DOH o di kaya sa DOH Viber Community at subaybayan po natin ang araw-araw nating Beat COVID-19 Virtual Presser. Tuloy-tuloy pa rin po ang operasyon ng Kagawaran ng Kalusugan. Shout out po tayo uli sa lahat ng ating mga frontliners, ang ating mga doktor, ang ating mga nurse, mga midwives, medical technologists at healthcare professionals, maging ang ating mga security guards, utility services, sanitation companies, delivery crew, supermarket staff, barangay health workers at barangay councils, at sa ating mga kasamahan sa Bureau of Quarantine, maging sa Bureau of Immigration. Maraming salamat po sa pag-aalaga sa ating mga mamamayan. Maraming salamat po sa inyong serbisyo, sa inyo pong lahat. Saludo po kami. Gusto ko rin pong kamustahin ang ating mga lolo, ang ating mga lola, nanay, tatay, mga apo, mga kapatid, mga anak. Konting tiis na lang po, manatili lamang po tayo sa bahay at sama-sama po nating labanan ang COVID-19. Mag-ingat po tayong lahat, tandaan, together we can beat COVID-19.
napanood ninyo ay ang virtual press conference ng Department of Health. Kinumpirma ng DOH na 43 kawani ng RITM ang nagpositibo sa COVID-19. Dalawa sa kanila, 60 years old pataas. Tiniyak ng DOH na hindi nila nakuha ang virus sa pagproseso sa testing ng COVID-19. Nagsasagawa na rin ng contact tracing. Nagpatupad din naman ng zoning system para saluhin ng ibang certified laboratories ang backlog ng test results. Kinumpirma rin ng DOH na 75 health workers at psychiatric patients sa National Center for Mental Health ang nagpositibo rin sa COVID-19. 5 sa kanila ang gumaling na. Bumagal na rin daw ang doubling time o yung panahon bago dumoble ang bilang ng mga nagkakasakit ng COVID-19. Kung dati kada 3 araw, ngayon kada 5 araw na raw. Pero ang target ay mapahaba pa ito at tuloy nang ma-flatten ang curve. Sa ngayon, pinakamarami pa rin ang mga tinamaan ng virus sa NCR. Binuksan na rin ang Eva Macapagal Super Terminal sa Pier 15 bilang COVID-19 treatment facility. Hindi naman daw nire-recommenda ng DOH na kapag nasawi lang ang pasyente ay saka siya susuriin for COVID-19. Prioridad pa rin daw sa testing ang mga may travel history, may exposure sa COVID-19 positive patient at yung mga vulnerable groups na may sintomas. Kagaling lang po ni Senator Mig Zubiri sa Philippine General Hospital kanina para mag-donate ng kanyang plasma matapos siyang gumaling sa COVID-19. At kaugnay po niya, nasa linya ng telepono si Senator Zubiri. Senator, good afternoon po and thank you for joining us. Yes, hello Ed and Maricel. Magandang hapon po sa inyo lahat. Well, una-una, Senator, kamusta po kayo? Okay naman po ako. Ito high spirit dahil kanina galing po ako ng PJ. Nag-donate po kami ng dugo, about 500 ml of my plasma. At yan po ibinigay po namin sa PJ to be utilized for typically yung patients that are critical of COVID-19 symptoms, critically ill patients. Well, mukhang going strong si Senator kasi biro mo, nakapag-donate ng dugo after recovering pa lang from COVID-19, nakapag-donate na siya ng dugo kagad. Correct. Actually, may protocol naman po. Ed and myself. Usually 14 days after my last negative result. So tama-tama yung last negative result ko po yung before Holy Week, right before Holy Week. So pwede na, pumayag na po sila dahil ang dami pong mga pasyente nangangailangan ng plasma. And may I make this appeal kung okay lang po, Sir Ed? Opo. I'd like to make an appeal sa lahat po na nakikinig ng mga recovered Yes, sir. patients na kung pwede sana tumawag po kayo sa PGH, kung willing po kayo mag-donate, meron din sa St. Luke's, kung saan ay gagamitin po nila yung plasma ng inyong dugo para baka makabigay lunas po sa ating mga critically ill COVID patients. Ang nangyayari kasi, Sir Ed and Ma'am Maricel, yung ating plasma, after recovered na po kayo, meron po mga antibodies. Opo, and yan ang nagpapalakas po sa pasyente, yan ang lumalaban at kumakalaban sa COVID virus or coronavirus. So, today nagbigay po ako and then pwede pala ako mag-donate muli after 14 days. So, after 2 weeks, babalik po ako sa PGH para mag-donate muli. Magdo-donate uli. Gaano ba katagal yung ginawang process sa inyo, Senator? And what do you think dun sa mga, well, hindi naman criticism, but there are comments kasi na hindi pa rin naman approved or guarantee na nakakagaling talaga yung plasma sa COVID-19? Well, of course, wala pa rin naman talaga siyang medicine. Opo. Actually, nangangapa pa tayo lahat ng buong medical community, nangangapa pa kung ano talaga ang pinakamagandang gamot na ibigay dito sa COVID-19 patients. Pero it's been proven in several occasions kung saan nag-transfuse po sila ng plasma ng isang recovered patient na gumaganda naman at gumagaling yung COVID patient. Merong naikwento kanina yung taga-PGH na sina Dr. Gablik Gaptegaspi and Dr. Jonas Del Rosario. Ang sabi nga nila kanina na may isang patient sila na batang-bata pa, less than 5 years old yata, or was it 5 years old or 4 years old, na nabigyan po nila, medyo malala na, nagkaroon na ng pneumonia, hirap na hirap huminga, nabigyan po nila ng plasma galing ng recovered COVID patient at gumaling. At gumaling po yung pasyente, gumanda po yung pakiramdam kaagad. So,
sila mismo, they've experienced na dito sa plasma treatment, marami pong natutulungan. Unfortunately, may mga pasyente daw na nasubukan din, pero sobrang critical na daw yung illness, medyo malala na daw ang illness. Mahirap na habulin. Mahirap na daw habulin. So they're now trying to study portion of the treatment should it be given. Hihintayin na lang pa yan sa pinakadulo or habang maaga pa, bigyan na yung pasyente. So yun na lang po ang pinag-usapan namin kanina dahil ang pinag-aaralan ng kanilang mga scientists po ng UPPGH. I think it's experimental therapy na ginagawa ngayon eh. I mean, Yes. there are indications that it helps, pero clearly naman it does not hurt. So Yes, so that's true. it's a good way of pushing the the experiment forward, eh, di ba? You don't know until you Tama. try talaga. Eh. Exactly. Tama po yun, sir. And then I'd like to encourage everyone, lahat ng mga recovered patients, hindi po masakit yung proseso. It's about 1 hour po, isang oras po siya. Nakaupo ka lang dun nakahiga lang po kayo sa isang lie-in bed beside the plasma machine. Tapos, hindi naman kayo mawawalan ng dugo. Ang nangyari po, balik yung dugo sa'yo, bumabalik po yung dugo sa'yo. Ang kinukuha lang po ng machine yung plasma. So, hindi katulad ng Binabalik po yung dugo? Binabalik po. Hindi katulad ng donation ng whole blood kasi ako po ay Red Crosser. Palagi po tayo every quarter nagdo-donate po ako ng dugo. Yan, mga half liter yan, 500 ml of red blood. Ano yun, whole blood po yan. Yan ang nakakahina. Pag ginawa mo yan, you really cannot do any exercise or exertion. Tsaka mga 1 or 2 months ata, 2 months in between yung donation eh. Pag ganyan eh. Opo, medyo nagiging lightheaded po kayo pagka ganun. Pero pag plasma donation po, bumabalik sa iyo yung inyong red blood cells, bumabalik po. So hindi po kayo nawawala ng dugo. Plasma lang po, which is a byproduct of the blood. And wala po kayo nararamdaman. Kagad-agad nga eh. Tumayo ka agad ako, binigyan ako ng pagkain ng PJ, napapasalamat po of course ako sa PJ. Meron pa lang silang libreng pakain pagkatapos nun. And Pampalakas. okay naman. Malakas ang pakiramdam natin na after that. Wala naman po tayong problema. Siyempre natutuwa ako dahil sana po makatulong po tayo sa mga COVID patients na medyo malalang sitwasyon. Oo nga, May Senator. free snacks pala eh. Baka nagtataka yung mga viewers natin na bakit gano'n ang kulay ng dugo ninyo. Oh? Kasi nakikita Yellowish. sa pictures eh, kulay dilaw yung dugo ninyo. Opo, yun po ang plasma. Yun ang tinatawag po na plasma. Ito pa wala. Yung pulang dugo bumabalik sa katawan natin, yung plasma po, mahirap kasi explain yan, technical terms, for mga lay people. Pero yung plasma kasi, it's a component of your blood. Opo. Diyan po nakalagay po yung ating mga antibodies. So yan po yung parang nagbibigay po ng antibody sa COVID patients na galing po sa recovered patients na yan ang lumalaban kontra sa virus. So yung red blood cells po ninyo binalik sa inyo, parang ganon. Yes sir. The red, yung dugo po, bumalik po Yung sa dugo akin. mismo, oo. Kaya pwede po ako mag-donate muli after 14 days. Kasi kung whole blood, bawal po ng at least 2 months bago maka-donate muli. So dito sa proseso ng plasma donation, pwede po kayo mag-donate after 14 days. Sino kaya makakatanggap ng plasma ni Senator Mig Zubiri? Saka alam mo, yung blood type po si Sir Ed and Ma'am Maricel, may blood type kasi sa sought after yung type A. Dahil marami po yung It's type medyo A po unusual, ako. no? Oo, mahirap marami kasi. hanapin. Actually, may study sa China, marami daw sa mga type A ang natamaan ng COVID sickness, no, illness. So, kaya naghahanap po sila ng dugo ng type A dahil maraming ang natatamaan na type A na patient. So, kaya nung sinabi nila yun, kagad-agad nag-volunteer po ako. Meron lang screening process, I should inform the public. Meron lang pong screening process kung saan kukunin po nila 1 week before yung dugo ninyo para ma-check lang kung may hepatitis, kung may HIV, kung malinis yung dugo, at saka kung meron pong antibodies. Sinecheck din po nila kung may antibodies kasi meron po mga asymptomatic patients yung positive sa resulta ng COVID testing. Pero ang problema, pagdating po ng antibodies kulang, hindi po magagamit yung plasma. Thankfully, kahapon tinawagan po nila ako na
pagpasuri ng aking dugo, meron po tayong sapat na antibodies na mag-donate. Yun. So hindi pala automatic na pag nag-COVID positive na gumaling, pwede ka nang mag-donate? Hindi pala Ay, siya hindi pa. automatic. Kailangan po muna sir? i-test muna yung dugo. Oo. It's usually mga 2 days before. Kasi for safety din, dahil kailangan nila malaman na ligtas po yung dugo na ibibigay nila. Okay. Baka kung ano pa yung may pasa, may baka pa problema. Instead na makatulong, nag-share ka pa ng Oo, sakit, baka no? naman yung dono, may hepatitis C or may HIV, lalo pang lumala yung kaso. Yung tutulungan po Senator, na. si Senator Coco, may balita? Nag-usap po kami over Viber nung isang araw. Okay naman po siya, wala na po siyang symptoms nararamdaman. Hinihintay na lang po daw niya yung first negative test niya. Nagpa-test na po siya noong April 13. Pero hinihintay pa niya yung resulta. Sa tingin ko, madidelay po yan dahil nakinig nga ako sa inyong Yung RITM. news kanina, ang IPM. Grabe siya, no? naman That's po yung ating 43 frontliners. people. Opo. I know. Kawawa naman po sila. And yung indications naman mukhang hindi naman daw dun sa testing center na Nakuha. nagkalat o kumalat yung ano, hindi naman daw dun. So baka galing sa labas. Kasi talagang delikado talaga itong COVID na to. Traitor talaga to. Ed, alam mo, pati ako, hindi ko nga alam kung saan ko na... Actually, sir, we naawa- wanted to ask you that kasi kayo nga yung sa Senado, kayo yung matipuno at vocal. Biglang kayo nahawa. kayo yung atleta sa Senado so parang you would have been the last person to contract virus given I suppose your immune system is very very strong. And yet nag-positive kayo. Do you have any idea po wala ho bang contact Alam tracing, mo, reverse contact tracing? Tama po yun. Ed, ako po pinaka-vocal against COVID-19. As a matter of fact, as early as February, first week of February, nagbigay na po ako ng privilege speech na hinihingi ko po sa ating Secretariat ng Senado na mag-ingat na po tayo dahil alam mo yung Senado, Sir Ed, Ma'am Maricel, ang dami pong bumibisita dyan, libo-libo. Isa-isang araw, may mga 1,000, 2,000, konti lang po yun. Ito yung mga bisita from schools, Opo. bisita sa iba't ibang probinsya, mga politiko, mga mayors, mga councilors, bumibisita doon. So, posible po, Sir Ed, na that week, tinignan po namin kasi nagkasakit po ako ng March 11. That was the last day of session. Buti na lang, nag-quarantine na po ako dito sa bahay ko, nag-quarantine na po kami. Dahil natawagan po ako ni Senator Gatchalian na meron daw nag-positive na resource person sa kanyang hearing. So, nung gabing yun, pinalis ko na po yung pamilya ko sa kwarto dahil magkasama po kami lahat natutulog sa isang kwarto. So, pinalabas ko na po sila at nag-quarantine na po ako. Buti na lang ginawa ko po yan dahil yung gabing yun, nag-umpisa na po yung aking trangkaso. Nagkasakit po nagsintoma na. ako, 38 fever to 38.5. And then, nagka-body aches po ako. Mga 2-3 araw po yun. Tapos, nagpa-test po ako ng March 13. By March 16 po, lumabas na yung result na positive na po ako. So, ang nakikita ko pong window na yung linggong yun, which is March 9, 10, 11, naalala ko po kasi Sir Ed, marami pong bisita sa Senado noon, mga Mayor's League members of the Councilors League, dahil may liga ng mga konsyal that time at liga ng mga mayor. Galing sa iba't ibang lugar pa. Yes, kahit iba't ibang lugar ng bansa. At nandun po sila sa Senado, nagpapa-selfie, nagpapa-meeting, nagpapa-picture. So I could have gotten it from an asymptomatic patient na bumisita po sa Senado. Posible po yun. And sa tingin ko, yan po ang nakikita namin na senaryo ng aming staff. Nag-contact tracing po kami. At yan po ang nakikita ko, napakaraming konsyal at mayor nagpa-picture po sa akin that day. So it could have been one of them. Buti na lang at ako lang sa staff ko at sa pamilya ko ang na COVID-19. Thankfully, wala namang pong ibang sumunod. Yes, good. Okay. Senator, isang mabilisan lang po bago namin kayo bitiwan. Kasi hindi pa tayo Sure. sigurado what will happen dun sa after April 30, whether it will be lifted or extended. So, ano po yung adjustment na mangyayari when it comes dun sa legislative calendar ng Senado? Well, babalik po kami, Maricel, by May 4. That's already our legislative date on May 4. So, ang plano po namin, pinag-uusapan na po namin ng mga senador na pumayag po kami sa teleconferencing.
Kasi baka ma-extend nga, let's say ma-extend po yung quarantine to, let's say, Opo. for example, May 15, o for example, halimbawa lang po yan. Ayaw din po namin magpakita sa tao na pinalabag po namin yung extended quarantine ng ating Pangulo. So, gagawin din po ito ng House of Representatives kung saan pwede po kami mag-teleconferencing na lang muna habang nagsisession. At pwede po kami mag-session dito sa aming mga iba't ibang tahanan. But through teleconferencing, through Zoom or through whatever alternative program that they have for teleconferencing. And then ang plano po, kailangan po namin pumasok para ng May 4 para ma-aprobahan po namin yung resolution na yan. So we plan to come to work on May 4 to approve the resolution. Pero we'd like to guarantee lahat ng mga kababayan natin nakikinig ngayon, ang priority po namin for this 1 month return to work, yung paghahanap po ng long-term financial assistance solutions or financial assistance packages na legislation para sa ating mga kababayan, lalo na sa Opo. MSMEs, yung micro, small, and medium enterprises. Dahil napakarami na po akong mga kaibigan na nagsasabi na kung hindi po sila magbubukas ng next month or within Di na kaya. baka talaga sila, hindi na nila kaya. So we have to look at long-term fiscal, financial assistance packages through legislation, no? Kung saan matutulungan po sila maybe through soft loans galing sa ating gobyerno para matulungan din po natin yung ekonomiya na bumangon muli. Dahil pag malala naman po yung ekonomiya natin, ang kagutuman naman po ang mararamdaman ng ating Iba mga naman yung kababayan. papatay sa tao. Ito. Opo. Sige po, maraming salamat po sa inyo, Senator Mig Zubiri. Thank you, sir. Thank you very much, ma'am, sir. Salamat po sa lahat. Thank you po. Isasailalim na rin sa rapid antibody testing ang lahat ng Pilipino mula abroad na uuwi sa Pilipinas. Dagdag yan sa pagsasailalim sa kanila sa mandatory 14-day quarantine sa bansa. Para kamustahin ang kanilang lagay, makakausap po natin si OWA Administrator Hans Kakdak. Magandang hapon po sa inyo, sir. Magandang hapon po sa inyong lahat, sa inyong mga tagapakinig. Good afternoon. tagapanood. Sir, kamustahin lang namin yung sitwasyon, particularly yung mga kababayan natin na na-repatriate na dito sa Pilipinas. Oo, patuloy. It is the 5th day of mandatory quarantine, which means every OFW that lands is subjected to a 14-day quarantine, mandatory quarantine, which means OWA will provide the facility kung ang kanilang mga respective recruitment agencies ay hindi nakapag-provide ng quarantine facility. Sir, ilan po yan ngayon na yung naka-quarantine na OFW? Under the auspices of the OWA, umabot na tayo sa mga 4,000. We're approaching Ang dami, the 4,000 mark. Dami na din. Ang dami, sir. These are housed. These people are housed all over. Yes, all over. in Hotels several, all over. areas. Greater Manila area. Monitor their situation. We're helped, of course, by the DOT. Salamat sa pagbubukas ng mga rooms na sinasek Barna, yung team niya. And then the DOH also helps us monitor the Philippine Coast Guard. Salamat kina Tec Duque at kay Admiral Garcia, Commandant Garcia. So tuloy ang ating pag-monitor sa kanilang sitwasyon. Sir, may inilabas po na resolution yung IATF saying na required na for rapid testing lahat ng mga babalik na OFWs. Kasama ba dito yung mga existing na ngayon, yung sinasabi po ninyong 4,000 na nakabilet dun sa quarantine sites? Well, sana makabilang sila dahil pag sila'y nakatapos na ng 14-day period, lalo na yung mga nakatapos na, sana ay sila ay pa-entitled sa rapid testing o kahit yung mga padating pa lamang, rinirekomenda ng aming sub-task group na i-subject to a rapid test yung mga padating pa lamang. Sir, may although this was a week ago, may kakilala kasi akong nagreklamo na may kapitbahay siyang seaman na dumating, somehow nakalusot doon sa quarantine. So parang nag-self-quarantine daw siya sa sarili niyang bahay. I don't know lang how that works. Pero di ba this is mandatory even before, even several weeks ago pa lamang? Kailan siya dumating? Nagreklamo sa akin yung dati natin cameraman, nagreklamo sa akin siya mga last week lang. So I Last suppose the week week, before. kasi nag-take effect mga Thursday or Friday eh. Okay, dito last lang. Baka hindi siya Thursday nakaabot. lang.
siya paabot. So Home quarantine around Thursday, wala na yung home quarantine. Okay. Okay. So prior to that, pinapayagan pa yung home quarantine. Pero since Thursday, dapat doon na sa government site. Yes. Okay. Sir, sige po. Sir, iklaro ko lamang yung pwedeng assistance na makuha po from OWA ha. Kasi ang naiintindihan ko ngayon, pwede silang makakuha ng $200 from the government kapag yung OFW nawala ng trabaho. But aside dun sa $200 na yon, ano pa po yung pwede nilang makuhang assistance? Yes, that's right. For displaced OFWs, may dole program. It's congressionally funded, not from the OWA fund, yung $200 grant, one-time grant. Meron tayong yung pagka-COVID positive, meron tayong $200 benefit naman from the OWA side. Meron din tayong food, as mentioned, yung food, accommodation, shelter, transport assistance. So yun so far ang mga assistance that we provide. Paano yung mga seafarers, sir? Kasi parang sinasabi nung ilang mga, nandun sa industry, possible daw na 2021 pa mag-back to normal yung operation ng mga cruise. So baka mamaya mga ganong katagal din silang walang trabaho. Okay, right now, social amelioration kasi ang approach. So yun yung Bayanihan Hilas One Act. And yung social amelioration program, posibleng magkaroon ng phase 2, socio-economic stimulus. So we're waiting for that. Yung what happens to them post-lockdown, may nakahanda namang mga reintegration programs ang OWA. That's one reason why hindi pa tayo nagbibigay ng financial assistance diretsahan sa OWA. Kasi unang-una, the national government had taken it upon itself to help our people, no? Yung Bayanihan Hilas One. So, para hindi magka-doble-doble yung assistance, mauna muna yung national government. And there will be a right time for OWA assistance. Sa tingin ko, yung pera na kinakailangan ngayong April. Tingin ko, pagdating ng post-lockdown, mas lalo pang kakailanganin siguro. Kasi moving on nga, and as you said, kung 2021 pa ang recovery ng cruise ship industry, one of the badly hit industries, no, ng COVID crisis, ay akmang-akma lang na papasok ang OWA funding sa fund assistance sa post-lockdown scenario. So, yun po ang pagkalatag ng financial assistance programs natin. Hindi ko natin sinasabay-sabayan. We're trying to be strategic about it para magamit ng husto at wasto yung financial assistance na binibigay ng gobyerno. Sir, may nagrereklamo pong seafarers na sinisingil daw sila bago makababa ng barko. Kasama mo talaga yun sa protocols? Ano kaya ibig niya sabihin? Pagbaba ng barko, baka ito yung sa to-go ship? Hindi ako sure, sir. Baka mamaya may utang siya. Yung sinisingil na pagkain? I think, sir, parang hindi kasi na-mention ko ano yung pangalan, but I think parang siningil sila ng $800 laki, para sa, para iba pa sa, for accommodating them sa quarantine. Parang ganun ang nangyari. I'm not sure about the wala mga po yan. details. Bawal na bawal po yan. Definitely, kung OWA facility yan, ay hindi po tayo pumapayag na magkaroon ng kabayaran. No? It's all for free, yung board and lodging, food and accommodation. Pero sir, baka Yung foreign to 40-day kasi dollars Malaki, eh. yes. So, hindi natin pa alam. Hindi ko pa alam yung balita na yan. So I cannot confirm Anyway, sir, or deny. we'll go check on it tapos we'll refer the case to you kung sakali ma-confirm natin kung ano yung mga circumstances. Kasi nga baka nga foreign na area to eh. Oo nga, baka iba siya. Talking in dollars. So baka wala tayong jurisdiction eh. Anyway, sir, maraming salamat po. Si OWA Administrator Hans Kakdak. Sir, Salamat thank you po for sa inyo. joining us. Sige, mabuhay po kayo. Tutong lang po dito sa One Page mga kapatid. Magbabalik pa ang aming special coverage sa COVID-19 Enhanced Community Quarantine.
Mula po noong ipatupad ang ECQ, through internet lang po sinaselebrate yung mga misa sa mga simbahan. Oo, ang isang simbahan sa Quezon City bukod sa online masses ay naging abala pa raw sa pagtulong sa mga apektado na ang kabuhayan sa kanilang lugar. Kaugnay niyan, makakausap po natin si Father Tony Labiao, ang parish priest ng Good Shepherd Cathedral Shrine sa Quezon City. Magandang hapon po sa inyo, Father. Magandang hapon po, Maricel and Ed, at sa lahat ng mga nanonood at nakikinig sa inyong programa. Good afternoon, Father. Father, medyo matagal-tagal na yung online mass natin ha. Ilang Sunday na yon. Kumusta ba? Ano ba yung mga challenges? More than 1 month na. Sa simula, medyo nanibago ang personally ako nanibago. But extraordinary times ngayon. Itong mga pasalamat kami sa technology, sa social media, dahil ito lang ang paraan na makakonect kami sa mga parishioners at maipagdiwang ang kaisahan ng community, no, sa pamagitan ng pagdiriwang ng banal na misa. Kaya yung FB Live or virtual masses ay talagang nagbibigay sa amin ng buhay, ng nourishment, pag-asa, na with the Lord we can pass and we can really succeed in what we are doing against COVID-19. Baka dumami yung followers nyo sa Facebook, Father. Ganun nangyari, ano? Marami din kaming mga parishioners and even outside of Fairview, outside of our cathedral church na nakikidiwang sa amin. Kami nga, pag Sunday, kasama namin si Pope Francis. Social, from Vatican. Actually, halos lahat naman ng mga parokya sa mundo ay may misa, kaya ito ang kakagandaan ng social media. We are one community, global community, no, celebrating the Eucharist. Father, I'm just wondering lang, kasi seminarista ako dati. What about the other sacraments, for example, confession or even baptism? How do you work around those sacraments? Yung mga ibang sacraments, baptism, confirmation, weddings, lahat yun ay na-reschedule. Kasi hindi naman talaga essentials pa. Tapos, yung may mga blessings kami, halimbawa, namatay, kailangan ng blessing, mayroong sikol na kailangan mabigyan ng sacrament. We do that respecting also the protocol of physical distance. And then sa confession, dito sa Diocese of Novaliches, pamagitan ng aming obispo, si Bishop Robiga, nagbinigyan kami ng mga pare dito sa bawat parokya, sa 73 parishes ng Diocese of Novaliches, ng general power to give general absolution to our parishioners na nag-participate sa aming misa, no, sa FB Live. So hindi na kailangan ng confession, at least for now. May general absolution. For now, yes. Pero our instruction is kapag normal na ang panahon, we advise our parishioners to go to individual confession. Sige, Father, hanapin ko yung misa ninyo. Ako ng absolution. So, may misa kami, Ed, every day, 12 noon at saka 6 p.m. Good Shepherd Cathedral, Fairview. Ayun. Okay. Tapos, Father, may iba pang ginagawa si Father sa kanyang parokya. Ito, Father, makikibalita kami, meron ka daw nung Shepherds Market. Ano po ba yung Shepherd's Market? Ay, ganito yan, Maricel. Kasi for the last 3 weeks, una, ang ating simbahan, nagbigay ng gift certificates na worth 1,000 each sa ating mga pamilya. Naabot namin mga 9,221 families dito sa Fairview. And then, nagbigay kami ng mga medical information, no, to guide our parishioners. Tapos, mayroon kaming media team to provide us correct information about what to do. Tapos, after 3 weeks, nakita namin na after a month, 3 weeks and a month, maraming problema na lumalabas. Una,
yung psychosocial interventions, di ba? Kailangan ng tao, ng kausap, siguro na bugot na sa loob ng bahay. So they need counseling and spiritual direction. So ang Cathedral ng Good Shepherd nagbigay niyan. Tapos itong sinasabi na Shepherd's Market, ito ay inspired by Department of Agriculture na nakipag-usap sila sa akin na kung pwede ang simbahan ay makatulong for to market the products of the farmers and also to help our consumers dito sa Quezon City, lalo na sa Fairview area, North Quezon City, lalo na sa Fairview, na magkaroon sila ng cheaper products at malapit sa kanila, and also to decongest yung mga markets natin around. So mayroon kaming tawag noon ay tugon ng pastol, Shepherd's Market. So we bring in mga farm products na sa tulong din ng DA para mailapit sa mga parishioners. So mayroon kaming dalawang klaseng pamamaraan. Mayroon kaming open market kung Sunday. So our parishioners come and buy their needs, no, mga gulay, at iba pang mga pangailangan sa bahay. Pangalawa, they can also pre-order so that we can deliver or they just pick up their goods. Ngayon ang Shepherd's Market. Tsaka tama-tama, malapit-lapit na sa Bulacan eh. Oo, Diba? oo nga no. Taga-Bulacan ka ba, Ed? Ay, hindi po. Pero kasi yung isipin, malapit-lapit na sa Bulacan. So, mas marami kayo mahahakot na na Agricultural mga products. agricultural mga products. Gulay-gulay. Usually, yan ang purpose ng DA nung sabihin nila na gusto sila makipag-partner. So, hopefully, this is one way of helping our farmers mula sa north. Mayroon tawag na lowland and upland vegetables na kailangan natin i-market. And then, malaking tulong din para sa ating mga parishioners para hindi na sila lalabas ng malayo. At saka, ang malapit sa amin kasi dito, Commonwealth Market. So, alam mo naman yan, diba? Talagang congested market. Daming tao. Oo. Okay. Father, baka may mensahe kayo sa ating mga kababayan na kasabay nitong enhanced community quarantine. Alam niyo, para sa ating mga kababayan, no, para sa aming mga parishioners, no, I think number one, kailangan natin talaga na patuloy tayong magdasal, no, si Lord lang ang may kapangyarihan na matulungan tayo, no. Wala na tayong kakapitan kundi ang ating Panginoon. So tuloy tayong magdasal. Pangalawa, gusto ko ring ipaalala na kailangan, no, na sumunod tayo, no, sa mga instructions, mga protocols ng ating gobyerno na matuto tayong sumunod kasi itong mahalaga, no. At saka siguro pasok diyan yung magtiyaga tayo, let us have we develop and nourish our patience, virtue yan, no. Sana tulong-tulong tayo para malampasan natin itong malaking hamon ng ating buhay. And lastly, sana kahit na ganito kahirap ang ating buhay, huwag nating kalimutan bilang mga Kristiyano, tulungan ang ating mga kapwa na nangangailangan ng tulong. Now more than ever. Yan. Okay. Sige po. Maraming salamat po sa inyo, Father Tony Labiao. Ingat Thank you, po Father. kayo. Maraming salamat din, Ed, at saka Maricel sa inyong pag-alok sa amin na maipahayag ng aming mga programa dito sa Cathedral ng Good Shepherd. God bless, Father. Po. Hindi ako naka-move on dun. Ngayon ko lang nalaman. Dati ka parang seminarista. Wala ba si Tsura ko? Nagulat ako. Alam mo, si Tsura ko yun. Kanina nga sinasabi ni Yusik, yung mga video daw na Gusto pinapanood niya mo pag-usapan eh. Hindi, allegedly lang yun. Allegedly. Okay. Di umano. Eto, greetings kina Yolanda Castro watching from Hong Kong, Leilian Perater watching from Kuwait, Norty Alex from Malaysia, Rio Vien Gemida na nanonood sa Tagum City at mga suki nating sina Lulu de Los Angeles, Jovelim, Alex Fuentes, Chet Speed Macaranas at Jojo de Los Santos. Okay, yan pong isa't kalating oras na nating balitaan ngayong hapon tungkol po sa quarantine sa Luzon. Ako po si Ed Lingao. At ako naman po si Maricel Halili. Hanggang bukas mga kapatid, tutok lang dito sa Signal Channel 1 at sa news5.com.ph para palagi kayong updated sa COVID-19 Enhanced Community Quarantine. So stay safe and stay at home mga kapatid.